RA ay maalaga. Si Daddy Romy ay masipag. Father's Day, Daddy! We love you! Happy Father's Day, Daddy! To all the fathers out there, we love you! Happy Father's Day, Lolo! Happy Father's Day, Daddy! We love you! Happy Father's Day, Papa! We love you! Lolo Alex is hardworking. My Papa Mark is lovable. Cheese. Happy Father's Day, Dada. I love you. Happy Father's Day, Papa. We love you. Happy Father's Day, Papa. We love you. Happy Father's Day! Happy Father's Day, Daddy, we love you. Happy Father's Day, Papa! We love you. God bless. Si Papa ay mapagmahal. We love you. Si Daddy Ken ay good provider. Happy Father's Day! Happy Father's Day, Papa. I love you. God bless. He is supportive. Ang papa ko ay matapat. Happy Father's Day po! Happy Father's Day! Happy Father's Day, Papa! Happy Father's Day, mga papa! We love you! Si Pastor ay mabuting tao. Our Father is responsible. Ang aming pastor ay humble. My father is one of a kind. Ang papa ko ay matulungin. Ang papa ko ay gwapo. Our dad is the best. Si Papa ay may sense of humor. Ang papa ko ay matulungin. Ang papa ko ay masipag. Ang papa ko ay matyaga. Ang aming bishop ay faithful. Happy Father's Day, Papa. We love you. God bless. Ang papa ko ay masipag. Ang pastor ko ay mabait. Ang pastor ko ay matyaga. Ang aking ama ay mapagmahal. Tatay ko ay masipag. Si papa ay masipag. Ang tatay ko ay mapagmahal. Bishop is a good father. Papu is our protector. Happy Father's Day. Si Papa ay masipag. Papa ay katiri. Si Papu ay good provider. Si Bishop ay matyaga. Ang ating mahal na bishop ay masigasig. Si Papa Nyoy ay caring. Ang papa namin ay mapagmahal. Now, Ano daw ang masasabi namin kay Papa in one word? Si Papa ay masipag sa gawain ng Panginoon. si Papa ay masungit. Tay Oscar ay maaasahan. Si Tatay Oski ay gwapo. My father is funny. Ang papa ko ay mapagmahal. Si Papa is one of a kind. Si Papa ay very supportive. Si Papa ay mapagmahal. Si Papa napaka-supportive. Tapos yung asawa ko napaka-loving. So, Happy Father's Day! Happy Father's Day to my
three handsome brother, Kuya Andrew, Kuya Dave, and Pastor JR, and also to my brother-in-law, Kuya A. Happy Father's Day. Enjoy your day. God bless. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day!
Happy Father's Day. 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 Happy Father's Day, Bishop Domingo Lucena and Pastor David Lucena. At sa lahat po ng ama ng tahanan. God bless. Happy Father's Day! Habang hindi karapat-dapat pagukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pagukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa ating karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ng
sukulang biyaya mo. Salamat sa sukulang biyaya mo. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the power, and the glory, and honor. Amen. Let us pray. We bless you. We magnify your name. We worship you in spirit and in truth. Be with us through your guidance with thy Holy Spirit. Make this a blessing to everybody. This we ask in Jesus' name. Our subject for this morning is entitled Children's Bread. Mga tinapay. Tinapay sa mga anak. Yan. And then the book of Matthew chapter 15 verse 26. But he answered and said, it is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon sa pagbabasa ng kanyang salita. Today, we are celebrating Father's Day. Remembering the good qualities of our dad, our parents, our papa, our tatay, being a good father. You must be concerned, taking care of the needs of your children. And sometimes, your dad is your mom. If your mom is not around or in abroad. So, whether we like it or not, without our papa, wala po tayo sa mundong ito. Without our dad. That's why there are characters, attitudes, the ways, the upbringing, kung paano po tayo pinalaki. Mayroon yung iba, masaya, because their father were very responsible. But others, siguro, yung pagpapalaki, iba-iba, hindi nagustuhan, may negative. Pero always remember this, that there is a Father in heaven which are waiting for us. Na siya yung tunay na Ama na nagmamalasakit at nagmamahal. Bagamat may mga iba tayong karanasan sa buhay, kung paano po tayo pinalaki ang ating mga tatay, mga dad. Pero ganun pa man, magpasalamat po tayo sa kanila. Kasi tayo po ay lumabas sa mundong ito. Dahil sila po ang ginamit ng Diyos para tayo po ay maging tao. Kaya this morning, our topic is children's bread. Okay, ito po ay figurative kinds of Christian. Pag sinabing figurative, symbolic, ang sheep po ay mga tupa ng Diyos yan. At makikita po natin yan sa book of Matthew chapter 9 verse 36. Karoon po ng compassion ng Lord, yung mga tupa parang naliligaw, no? Na walang pastor. At saka sa Matthew 15:24. But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. So, symbolic po yan. Yung tupa
At makikita po natin yung symbolic din ng kasi may dogs po dyan eh. Yung symbolic kanina, balik natin sa symbolic. Minsan, tayo po ay masakit, pero meron pong dogs po dyan. Kaya mababasa po natin na mga hintil po, illustration lang po ito. Sa tingin ng Lord, talagang aso po. Illustration po. In the book of Revelation, chapter 22, verse 15. Outside are the dogs. No? Nakalagay po ron. And sorcerers and sexually immoral, and murderers and idolaters, and whoever loves and practices a lie. So, nandun po the word dogs. Kaya, wag po tayong masasaktan, kasi po ayaw talaga ng Lord, kahit sa batas po, sa Old Testament, sa Book of Deuteronomy, na talagang ayaw talaga ng ating Panginoon na ang mga anak niya ay magkaroon ng intermarriages sa mga Gentiles. Kasi po, alam niya po, at isa sa mga kaso ni Solomon yan, yung wag mag-asawa sa ibang lahi. Kasi alam ng Diyos na siya po ay maliligaw. Dahil kadalasan po, mga Gentiles po, talagang idolaters, worshippers for idols po. Kaya ayaw talaga ng ating Panginoon. Kaya ito yung papag-aralan po natin, kaya nakalagay doon yung kambing, kasi in the book of Matthew chapter 25 verse 32, ang sabi po ron, all the nations will be gathered before Him, and He will separate them from one another as a shepherd divides his sheep from the goats. So sa kanan ang mga tupa, sa kaliwa ang mga kambing, inihantulad po yan sa mga mananampalataya na matitigas ang ulo. Pag tayo po dati po, ang mga Hudyo, isinantulad po yan sa sheep, sa tupa, at ang pag ikaw ay mananampalataya sa panahon po natin ngayon, inugpong po tayo, nagiging tupa po tayo. Pero pag tupa po yan, at hindi sumusunod, magiging kambing po. Kaya ganun po ang illustration. In the book of Matthew chapter 7 verse 6, do not give what is holy to the dogs, nor cast your pearls before swine, lest they trample them under feet, and turn and tear you in pieces. Ibig po sabihin, yung mga banal na bagay, yung salita ng Diyos, pag hindi pinapansin, maya kayamanan po yan. Kayamanan po yan, mga blessing ng Lord. Spiritual po ito, kaya hindi basta-basta ibinibigay kung hindi nila pinapansin at hindi nila pinapangalagaan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, ilang bisis mo na pinagpre, ilang bisis mo na binisita at binabaliwala, pupunta ka sa ibang lugar. Huwag kang mag-steady dyan kung ikaw ay manggagawa ng Diyos. Huwag mo silang pagtyagaan. Bakit? Ang sabi po ng Bible, huwag mo basta-basta ibigay ang mga banal na bagay sa aso. Baging ang swine, ang baboy. They will just trample down or lapay ka, babalikan ka. Baka mamaya, mahirap silang pagarihan ng Diyos. Kaya ang nais ng Lord, ingatan po natin yan. Pagka nararamdaman mo at nadidiscern mo na talagang welcome ka, talagang pinapangalagaan nila yung salita ng Diyos at binibigyan ka ng tubig na malamig na bilang lingkod ng Diyos, yan, pwede nyo po silang pagtyagaan. Kaya ito po, dito po tayo pupunta sa children's bread. Okay, what is the situation? Ano po ang kalagayan nito? Tingnan po natin. In the book of Matthew chapter 15 verse 21 to 22. When Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon, Satero and Sidon, and behold, the women of Canaan came from that region and cried out to him, saying, have mercy on me, O Lord, son of David. My daughter is severely demon-possessed. Ibig sabihin, galing po yan sa Genesaret. Pumunta po siya sa Sidon at sa Sater. Pumunta po siya ron. Ito po yung mga Gentiles, partly Jews and partly Gentiles po yan. Nangaral po ang ating Panginoon at itong Canaanian na to, Canaanite woman, ito po ay Gentiles. Kaya ang sabi ron sa binasa po natin kanina, okay, ang sabi niya, have mercy. Lumabas po siya at nagsisigaw, mahabag ka, Panginoon.
Anak ni David. Bakit? My daughter is severely demon-possessed. Inalihan siya ng demonyo. Nahihirapan siya. Kaya mahabag ka. Panginoon, nagsisigaw po. Nagsisigaw siya, mahabag ka. Son of David. Alam niyo po, pag sinabing Son of David, nung panahon nila talagang siya po ay lahi ni David. Yung tatay niya si Joseph, kaya nagtala po yan sa Bethlehem nung nagkaroon ng census. Kaya talagang bukod siya siya po ay naghahumahayo, talagang yung paggalang sa kanya. Kasi angkan po siya ni Haring David. In the book of Matthew chapter 21 verse 23. What did Jesus and the disciples do? Anong ginawa nila? Samantalang nagsisigaw siya. But he answered her not a word. Tingnan po natin. Walang anumang salita. Sa ating Panginoon kahit na nagsisigaw po siya. Hindi siya pinansin. Kasi may mission ng ating Panginoon. Nakapokus po siya sa lost sheep of Israel. Kaya sabi nung ang ating Panginoon ay wala siyang word na lumabas. And his disciples came and urged him, saying, send her away, for she cries out after us. Panginoon, kung po pwede lang, palisin mo na siya kasi nasa hulihan natin, nagsisigaw. Siyempre po, habang naglalakad sila, nasa unahan yung babae, hindi siya pinansin. Walang word na lumabas sa ating Panginoon. Kasi humingi po siya ng habang. So, nagsisigaw po siya. Oh, have mercy, O Son of David. Lord! Binanggit niya pa yung the word na Lord. Hindi siya pinansin. Ang Lord, una, but he answered her not a word. Pangalawa, and his disciples came and urged him, saying, send her away, for she cries out after us. Biro mo, hindi na siya pinansin. Tapos itong mga alagad pa. Ang sabi niya, Panginoon, palisin mo na, nagsisigaw. Ano sabi ng verse 24? But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Ang sabi niya, hindi na nga niya pinansin, pinapalis pa ng kanyang mga alagad, sinagot pa siya. Ano yung sinagot niya? I was not sent. Ito ang mission ko, hindi ako, para ako sa mga naliligaw na tupa ng Israel. Dito lang. Kaya sabi niya sa verse 25, what did the Canaanite woman do? Tignan po natin. Then she came and worshiped him, saying, Lord, help me. Hindi siya pinansin. Walang word. Pinapalis yung kanyang mga alagad. Sabi niya, wala. Nasumagot ang ating Panginoon sa mga tupa lang ito. Itong dala-dala kong mensahe na ito. Then she came, ang ginawa niya, itong babaeng Kananayo na ito na Gentiles, then she came and worshiped him, saying, Lord, help me. Kanina, have mercy, Lord. Di siya pinansin. Ngayon, talagang lumapit na po siya. Talagang, bakit? Kailangan niya talaga eh. Kailangan na gumaling yung kanyang anak na demon possessed. Kasi naawa siya, nahabag po siya. Daughter po yun, anak na babae. Kaya ang sabi ng Lord, ang sabi niya sa Lord, Lord, help me. Kanina, Lord, have mercy. Ngayon talagang lumapit na sa pana niya. Talagang nagpapapansin na. And she said, yes, Lord. Sa 27, Lord, help me. Tumugon na ang ating Panginoon sa verse 27. Ang sabi niya, and she said, yes, Lord. Yet even the little dogs ate the crumbs which fall from their master's table. Yes, Lord. Itong dogs na to, kami yun. Tinanggap niya. Yes, Lord. Truth, Lord. Aso kami. Aso po sa King James yan. Hindi little dogs, pinaganda po yan sa yung King James. Little dogs na po, maganda po. Kasi nasa grace na po tayo ngayon eh. Yan ang turing nila sa atin noon, kaya wala tayong magawa. Kaya sabi niya nung babae, yes Lord. Kahit yung mga aso, kumakain ng mumo na nalalaglag, galing doon sa master's table. Sa kanilang amo, nandun, kumakain sila. Kasi sabi ng Lord sa kanya, ito, para sa anak ko lang ito, itong children's bread na ito sa 26. But he answered and said, it is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs.
Pero nyo mga kapatid, testing of faith to. Hindi niya ininsulto yung Canaanite woman. Hindi po. Jesus Christ not intended to insult the Canaanite woman. He is just testing her faith. Kung tinanggap niya, alam niya natub siya, alam niya, literal, alam niya kasi Canaanites po siya, Gentiles po siya. Alam niya yun. Kaya sabi niya, yes Lord, truth Lord. Aso na kung aso. Pero kailangan ko yung kagalingan ng aking anak. Kaya lumapit na nag-worship na siya Sinamba niya talaga Bakit? Alam niya na si Kristo ang Panginoong Diyos na nagpapagaling. Balitang-balita yan, kaya lumabas po siya. Nahabag po siya sa kanyang anak na babae. Kaya sabi ng Lord sa kanya, it is not good, hindi maganda, hindi mabuti, na itong pagkain ng aking mga anak ay itatapon o ibibigay sa mga aso. Ang ibig pong sabihin, itong mensahe na to, itong salita ng Diyos ito, itong literal, itong spiritual bread na to, yung kanina 2 kinds of bread. The literal bread and the spiritual bread. Ang hinahanap nitong Canaanite woman is healing. Miracle, mensahe para lalabas ang demonyo, para gagaling yung kanyang anak na babae. Take note, ang Bible is the Word of God, eternal bread. Hindi ka na magugutom pa. Ito yung bread na hinahanap. Ito yung bread na dala-dala ng Lord para sa mga tupa ng Israel. Para sa kanyang mga anak. Pakinabang po nila to. Kaya itong Canaanites na Gentiles, hindi siya karapat-dapat. Pero lumapit pa rin po siya, nagmakaawa. Nung una, have mercy Lord. Son of David. Kilala niya. Hindi siya pinansin, pinalis. Para sa aking anak lang ito. Hindi para sa mga aso. Yes, Lord. Truth, Lord. Tinanggap niya. Naaso siya. Minsan tayo, mananampalataya. Tayo mga unbeliever nung wala pa po tayo sa Lord. Tanggapin natin kung sino tayo. Wala tayong may pagmamalagi. Nung sabi ng Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Lahat ay nagkasal. Walang matuwid ni isa. Wala tayong may pagmamalaki po sa ating Lord. At salamat sa Lord dahil naging tupa na po tayo dahil sa pananampalataya natin kay Kristo. Pero kung yung tupa na yan ay matigas ang kanyang ulo, ano sabi ng 2 Peter chapter 2 verse 22? This is a sin. Ano yun? Parang hinatulad po yan sa aso. Na ang aso, yung kanyang pagkain ay niluluwa at kalanay, kinakain muli. Kaya itong mga Canaanites, they were Gentiles, the sign of the Lord. Ang may karapatan lang talaga ang children's bread ay yung mga anak ng Diyos. Dahil sa bagat pag-ibig ng Diyos, nabaling sa Gentiles ang kanyang paningin. Kaya nakita ni Lord kung gaano kalaki ang pananampalataya ng Canaanite mo. Kaya nahabag ang ating Panginoon. Kaya nung sabi niya sa last verse, what did Jesus, yung last verse, 27, yes, Lord, yet even the little dogs ate the crumbs which fall from their master's tables. 28. Then Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. Gumaling, ayon sa iyong pananampalataya. Tatanggapin ang kagalingan ng iyong anak. Yung ninanais mo, nakita ng Lord. Biro mo, pinangalanan siya ng Canaanite woman, Gentiles, unbeliever. Oh, great is your faith. Nalulugod ang Lord sa mga tao ng kanyang pananampalataya ay great. What are the character of a Canaanite woman? Ano yung naging character niya? She cried out. Nagsisigaw siya. Nagsisigaw siya, hindi siya umista. Kahit na walang word ang ating Panginoon, hindi siya pinansin. Maging pinapalayas po siya ng kanyang malagat. Number 2, she is persistent. Siya po ay talagang hindi na-discourage. Persistency.
Talagang malakas ang loob niya at nararamdaman niya na pagagalingin siya ng Lord yung kanyang anak. She worship the Lord. Ha? Talagang sinamba niya, lumapit talaga siya. Help me, Lord. Hindi siya nagtapos ron, and she believed. Nanalig siya, nanampalataya siya sa ating Panginoon. Kaya sabi ng ating Panginoon sa 28, oh, great is your faith, woman. Kaya tayo po, mga minamahal, ang children's bread na tinutukoy po rito ay eternal. Hindi po yung basic needs. Ang children's bread dito, yung basic needs ibibigay ng ating Panginoon. Lahat po ng kanyang nilikha. Ang tawag po dyan, God in creation. God created everything. Lahat ng pangangailangan ng kanyang nilikha. We are all brethren on God's creation. Pakakainin tayo ng Diyos. Pero pagdating sa God in redemption, diyan na po, kasi mamimili ng tao. Kasi ang tao po, kahit na masama, kahit na hindi sumusunod diyan sa Lord, kahit na masama, kahit na matindi yan, maraming kaso yan, pakakainin siya ng Diyos. Makikinabang yan sa araw, makikinabang yan sa ulan, makikinabang yan sa natural resources. Kasi nilikha siya ng ating Panginoon. Pero pagdating po sa redemption, yung pagtubos po, yung pag-ibig ng Lord na binigay niya yung kanyang sarili at bumaba siya, mamimili na po ang tao. Kaya nais ng Lord, yung children's bread na yan ay makuha po ng kanyang mga anak. Huwag tayong aasa sa basic needs. Kasi ang basic needs ay ibibigay ng Diyos yan. Whether we like it or not, pakakainin tayo ng Diyos. Ayaw lang ng Lord na mabalisa po tayo. Kaya sabi po sa book of Philippians, be careful for nothing, or Ephesians, huwag tayong mabalisa sa anumang bagay. At sinabi po yan sa book of Matthew chapter 6, verse 33. Nasabi niya, huwag kayong mabalisa. Ang mga taong nababalisa ay mga Gentiles. Ang mga walang pananampalataya. Pero yung mga tao na may pananampalataya, yung mga basic needs, pinapasalamatan na lang nila yan, hindi na nila hinihingi. Kasi basic po yan. Ang hingin mo sa Lord, sa book of Matthew chapter, yung good things, yung hingin mo sa Lord, in the book of Matthew chapter 7 verse 11, if you then being evil know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him? Alam mo na. What is the gift of God, our Father in heaven, to His children? Ito po yung humingi ng tinapay. Dito po sa literal na tinapay, na bread. Kung ang iyong ama, hingihan mo siya ng tinapay, bibigyan ka ba ng pato? O pag humingi ba siya ng isda, bibigyan ka ba ng ahas? Ang sabi ng Lord, if your father, yung mga masasamang ama, ay nagbibigay ng mabubuting bagay, magbubuting, give good gifts to their children. Take note, give good gifts to their children. How much more your heavenly Father give good things to those who ask Him. Pag hiningi po natin. Kaya ang nais ng Lord, ang bread na tinutukoy niya ay yung bread na eternal. Hindi na yung basic needs kasi isusupply niya yan. Ang nais ng Lord, ang sabi ron sa 7:11 ng Matthew, tayo po na tatay, papa sa mundong ito, na may mga tatay kasi na hindi talaga magagandang ugali. Ibig sabihin, medyo hindi magandang ugali, pero nagbibigay sila ng mga regalo sa kanilang mga anak. Pag nagbe-birthday, diba, may nag-anniversary, no? Meron kailangan yung anak, binibigay nila, pinoprovide nila.
Pero masamang ugali yun. May masama siyang hindi magandang ugali. Pero, binibigyan niya ng mabubuting bagay ng kaloob yung kanyang anak. How much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him? Ano ba yung mga mabubuting bagay ng bigay ng Diyos sa langit? Grabe, ang dami po. Basta mabuting bagay sa Lord. There is only one good, that is God. Pag masamang bagay, hindi sa Lord. Yun lamang po yun. Alam na po natin yung mabuti, alam natin din yung masama. Pag gumawa po tayo ng masama, kinakabahan po tayo. Kahit minsan wala tayo ng salita ng Diyos, bakit kinukonsensya po tayo? Kasi mayroon lang tayo isang amang nasa langit na lumikha sa atin. Book of Luke 11:13. If you then being evil know how to give good gifts to your children. Pareho lang po yun sa Matthew kanina. Being evil know how to give good gifts to your children. How much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Gusto kanyang kumpletuhin ng Lord, Holy Spirit. Yung good things, isa sa mga magaganda yung na bagay galing sa Diyos. Grabe. Ang magagandang bagay na pangako ng Diyos. Kaya sabi niya sa Book of John, until now you have not asked anything in my name. Ask that your joy may be full. Para yung kagalakan po natin. Pag sinabi ng Heavenly Father, give the Holy Spirit. Bakit hindi kayo nakakatanggap ng Holy Spirit? Kasi hindi kayo naniniwala na may Holy Spirit. Yung iba hindi naniniwala. Nag-speak in tongues. Yung iba naman nag-alala o natatakot. Huwag kayo. Pagdating sa salita ng Diyos, kung ano sinabi ng Lord, manampalataya tayo, paniwalaan natin na yung Holy Spirit, hingihan po natin sa Kanya kasi yun po ang magkukumpleto po sa ating buhay. Kahit na tama-tama lang yung darating sa iyo, satisfied ka. Makukontento ka magpasalamat. Lord, salamat po. Salamat po sa kangkong. Salamat po sa dilis. O, salamat po sa tuyo. Bakit tuyo, dilis, dumarating? Para titignan ng Lord kung marunong kang magpasalamat. Baka yung iba marunong lang magpasalamat pag hamon. Pag magagandang bagay. Pero pagdating na sa pakikihati, sa sakripisyo ng Lord, tatandaan po natin. Hindi lagi tayo, we are living in a comfort zone. Itong nagdaan na COVID, halos ang mayaman at mahirap. Talagang pareho ang pangangailangan. Pareho ang nararanasan. Ano yun? Depression. Hindi ito pinag-usapan kung may kakayanan ka, pero yung pag-handle mo, yung virus na to, hindi mo alam kung sinong carrier. O, walang pinipili. Kaya tingnan niyo po yung mga frontliners natin. Kahaba-gaba, kawawa kanilang kalagay. Kaya pinagpipre po natin sila lagi. Halos sa kanilang, yung personal, nila, hygiene, yung kit nila, halos hindi na sila makahinga. Tapos, ilang oras yun, hindi ka, pipigilin mo yung pag-ihi mo para kasi sa mahal yung kit na yun. Pagtitiis po nila. Kaya itong nangyari po na to, malaking bagay po. Malaking dagok yung karanasan na naiwan sa atin. Marami po tayong natutunan dito. Ako bilang pastor, napakarami kong natutunan. Nag-evaluate ako ng aking sarili. Kung asan na ba ako, Lord? Yung aking paglilingkod. Asan na ba, Lord? I evaluate. Datnan mo ba ako na may pananampalataya pa? Yung iglesia na pinagkatiwala mo, yung Church of God, may pipresent ko ba yun? Na walang dungis, walang kapintasan? Anytime na darating ka? Sapagkat darating ang Lord na panahon na hindi natin inaasahan. Hindi sabihin po ng magnanakaw na pupunta ako ngayon dyan sa bahay mo. Hindi sasabihin nun. As a thief in the night, ang Lord ay darating. Baga pamaya,
babalik unti-unti yung normal life natin, nakalimutan na naman po natin yung mga natutunan po natin. Sana yung children's bread ang ating i-priority ngayon. Yon yung bread na sinasabi sa Book of John, the living bread, the bread that cometh from heaven, that if you believe on Him, you must believe on Him, you will never thirst, and you will never hunger. Makukontento ka sa basic needs. Yung children's bread na yan, yung mensahe, yung salita ng Diyos, yung pangako ng Diyos, ang iyong pagtatahanan. Kahit nasabihin mo na tama-tama lang yung darating sa iyo, naniniwala ko na marunong kang magpasalamat sa Diyos. Yuko mo yung ulo at hindi ka magre-reklamo sa Diyos. At sabihin mo sa Diyos, salamat po. Yung iba hindi kumakain. 2 beses lang kakain na. Dahil limitado ang supplies. Scarcity of resources. Pero ako, mayroon pa rin Panginoon. Pag nakita ng Lord yun, hindi ka niya pababayaan. Ang sabi ng Lord, I will never leave you nor forsake you. Kaya wag patigas ng ulo yung mga mananampalataya, kundi magiging parang kambing po. Ihiwalay ang kambing sa tupa. Sabi ng Book of Matthew 25:32. Nasa right hand yung tupa. Nasa left yung mga kambing. At ayaw din ng Lord na tayo po ay aso at baboy sa kanyang harapan. Na pag ikaw ay mananampalataya na, kino-compromise mo, use to the Lord, use to the word. Ang Lord, kasalanan. Ang Lord, dilim, liwanag. Walang in-between. Walang purgatory. Pag-pray ka, nandun ka. At dadaling ka doon sa langit, wala pong ganun sa Bible. Sa Bible, dalawa lang, hell and heaven. At mayroong paradise. Sana po, yung children's bread na yan, mga tatay, yun yung ibibigay natin sa ating mga anak. Yun yung being a good father to our children. Yung food na sinasabi ng Lord, na hindi ka na mauhaw at magugutom pa. Kaya sabi ng Book of Matthew chapter 4 verse 4, hindi lang tayo nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita ng Diyos na namumutawi sa kanyang mga labi. Kaya pagpalain po tayong lahat. Sana po napagpala kayo, mga tatay, para makontento po tayo. Because man has no satisfaction. Pag nakuha mo na yung gusto mo, na-achieve mo na, gusto mo pa yung ganito. Ganun po ang tao. Pero pag mayroon na sa Lord tayo, you are contented with the Lord. Kung ano ibibigay sa atin ng Lord. Sarap, no? Sa Book of Timothy, ang sabi ron, pagkain at damit, makukontento po tayo. Kaya itong kananatuman na to, grabe ang kanyang pananampalataya. At kung taman tayo mananampalataya na, at medyo nang hihina, nadidiscourage po tayo sa mga nangyayari, magpakapuspos po tayo sa ating Panginoon. Tatnan po tayo na masigla at mainit ang ating mga pananampalataya. Kaya mga tatay, Happy Father's Day. At salamat po sa ating Panginoon sapagkat mayroon tayong tatay sa langit. We have our Father in heaven who waited for us. Na yung kanyang kalingan niya sa kanyang mga anak, open arms ang kanyang dalawang kamay. Na tayo po ay manumbalik. Asiglahin po natin ang ating pananampalataya. Binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos na evaluate yung ating sarili. At pinaghandaan lang tayo ng Lord na anytime darating po ang ating Panginoon. Sana po nakahanda yung ating pananampalataya. Gising ang ating pananampalataya. Pagtunog ng pakakak ng ating Panginoon, a shout with our archangel. Maririnig po natin yun. Maraming salamat po. Sa umagang ito, pagpalain po tayong lahat. At sa darating na June 28, meron na po tayong Sunday service. 9 o'clock. Magkita-kita po tayo sa church. Modified na po. At salamat sa Lord. At unti-unti yung mga iglesia ng ating Panginoon sa iba't ibang lugar ay nagsibukas na po. Pagpalain po tayong lahat at tayo po ay magpasalamat sa Lord. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin. Kay buti mo, Panginoon, binigyan mo kami ng bread na eternal. Na bread na ito ay hindi na not
hindi po nabubulok, hindi napapanis. Ito yung tunay na tinapay ng buhay. Salamat po, Panginoon, at pinakain mo ang aming kaluluwa. Marami pong salamat, Panginoon, sa karunungan na binigay nyo. Salamat po sa lahat ng mga nanonood, mga mananampalataya. Lahat po, Panginoon, na mga sumusuporta sa gawain na ito. Yung pong pagpalain po sila. Purihin ka dakilang Diyos. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen. Magandang araw po sa inyong muli mga kapatid at mga viewers po natin. At sa oras na ito, tayo muli ay magpasalamat po sa ating Panginoon. Sapagkat tayo po muli ay nakita-kita at kahit paano po, nai-enjoy na natin yung ating paglabas-labas. Alam niyo po mga kapatid, na marami pa rin po ang tao na takot, pero salamat po sa Panginoon. Sa kabila po ng mga bagay nito, tayo po ay nakakapagpatuloy. At salamat din po sa ating Panginoon sa pagbibigay niya po sa atin ng patuloy na mga mensahe po sa panahong ito. At ang title po na pinirits ng ating mahal na bishop po ay Children's Bread. No? Alam niyo mga kapatid, sa totoo lang po, lahat po ng tao, ano man ang ating kalagayan, na ka-lockdown man tayo, nasa panahon man tayo ng krisis, wala tayong trabaho, wala tayong income, pero ang Diyos po ay hindi nagpabaya, tayo po ay kumakain sa araw-araw. Mahalaga po mga kapatid na makita po natin kung gaano kabuti ang ating Diyos na buhay, sapagkat hindi lang po sa pagkain tayo binubusog ng ating Panginoon, kundi sa ating physical din po, iniingatan niya yung ating buhay, hindi tayo nagkakasakit. Nandun mga kapatid, meron po tayo kapayapaan, kagalakan, at kahit paano mga kapatid, alam ko po na yung mga pangako ng Diyos ay mapaghahawakan po natin. Lalo na po kung kayo'y mananampalataya sa Panginoon. Ang sabi po ng Bible, mga kapatid po, nabasa niyo po sa John 10:10, na ang kaaway daw po ay pumunta rito para pumuksa, pumatay at magnakaw. Ano ba ninanakaw ng kaaway? Yung ating kapayapaan, yung ating kagalakan. Pero ang sabi po sa sumunod na verse, na ang Diyos daw po ay naparito para bigyan tayo ng buhay na kasiyasiya at buhay na ganap. Ayaw po ng Panginoon na tayo po ay natatakot. Ayaw po ng Panginoon na tayo po ay malulungkot. Kaya alam ko po na isang araw, tatakda ng Diyos na tayo po ay COVID-free na at malaya na po nating magagawa na makapaglingkod sa ating Panginoon nang walang agam-agam. At alam ko po mga kapatid na ang buhay na kasiyasiya at buhay na ganap ay matatagpuan natin sa Panginoon at kaya po ipagkaloob yan sa atin ng Panginoon. Anytime po, basta tayo po ay patuloy na manalig, maglingkod at magtiwala sa mga pangako po ng Diyos. Amen po ba mga kapatid? At sa oras na ito, mga viewers po namin na nais tumanggap sa ating Panginoon, wala po kayo ibang gagawin kundi i-open nyo po ang inyong mga puso't kaisipan sa Panginoon. Tanggapin nyo po ang ating Savior and Lord sa inyong buhay upang kayo po ay makasugpog ng lalong kapahingahan sa Panginoon. Tanggapin nyo po ang ating Savior. At ipigit po natin sumandali ang ating mga mata. Yoko po natin ang ating mga ulo. Itaas po natin yung ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat at binigyan mo po ako ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po ang karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kapatawaran sa aking mga kasalanan at ganun din po sa kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan. In Jesus' name we pray. Amen.
Okay? Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at hindi po dyan nagtatapos mga kapatid. Kailangan ang ating pong kasalanan ay mahugasan. Kailangan ito ay mailibing sa pamamagitan po ng bautismo. Ang bautismo po, ang sabi po sa Acts 2:38, na tayo po ay magsisi at tayo po ay mabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoong Hesus upang patawarin po ang ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu ng Diyos. Tunay nga mga kapatid na sa mga nais po na magpabaptize, tawag lamang po kayo para ma-schedule po natin ang baptism. Napakahalaga po niyan mga kapatid, kaya huwag po tayo matakot. Ito po ay parte ng kaligtasan. At nais po niyong maligtas ang ating kaluluwa, wala po tayong ibang gagawin kundi tayo po'y sumunod sa kalooban ng Panginoon. At ganoon din po mga kapatid, salamat po sa ating Panginoon sapagkat tayo po ay pinagtagumpay muli ng ating Panginoon dahil sa darating na linggo po, June 29, tayo po ay magkakaroon na po ng ating Sunday Worship Service sa ganap na alas 9 ng umaga. Nayayaan ko po yung ating mga kapatiran. Ito na po yung panahon na iniintay natin na magkita-kita tayo muli. Magtipon po tayo para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Sama-sama po tayong sumamba at magpuri sa ating Panginoon. At pinapaalala lang po natin na mangyari po na wag muna po natin isama yung ating mga anak. At sabi nga po ng ating pamahalaan, kailangan tayo lang muna pong mga may edad. At yung mga kaya po na lumabas, tayo lang muna po. At yung mga may edad po ang pupunta sa gawain, yung mga anak po natin muli, iiwan muna natin. At magdala po tayo ng ating face mask at mga alcohol po para may kanya-kanya po tayong baon. Okay lang po ba yun mga kapatid? Inaasahan po natin na magkita-kita po tayo sa susunod na linggo. June 29 po yun, alas 9 ng umaga. At doon po sa ating mga kapatid din po na nais na tumulong na maglinis, magdisinfect po ng ating church. Nayayahan ko po kayo sa Biyernes po, sa ganap na alas 10 ng umaga. Punta po tayo sa church, maglilinis po tayo doon, magdidisinfect po tayo ng mga upuan at yung ating paligid. Sana po magtulungan po tayo para sa itong linggo po, susunod na linggo, maayos po yung ating bahay panambahan. At sa ating mga sekretary din po, pwede na po kayong pumasok sa Biyernes po, alas 10 na umaga at sa pagdating naman po ng hapon, alas 2, meron po tayong practice na para sa mga choir po natin. At ganun din mga kapatid, nais po natin magpasalamat din sa ating Panginoon sa patuloy na pagbibigay niya po sa atin ng programa ng JCLGAA na napapanood po natin dito sa YouTube at Facebook account. Tuwing Friday po, alas 5 po ng hapon at tuwing linggo naman po, tuloy-tuloy po ito. Tuwing alas 9 naman po ng umaga. At sana po, wag po tayo magsawa sumuporta sa gawain ng Panginoon. Nais po ni Lord na matagpuan po tayo na masipag sa gawain ng Panginoon. Hindi tayo natitinag, hindi tayo nagsasawa, bagkus tayo sumasagana sa gawain ng Panginoon. Yamang alam po natin na ang ating pagpapagal ay hindi po masasayang. Saan po natin yan matatagpuan? Sa 1 Corinthians 15:58. Kaya mga kapatid, tayo po ay magpatuloy, tayo po ay maging masaya sa anumang kalagayan natin sapagkat tayo po ay tinawag ng Diyos hindi para pahirapan, kundi tayo tinawag ng Diyos upang tayo bigyan ng kasiyasiya at buhay na ganap. At kagaya po ng sinabi ng ating mahal na Bishop, meron po tayong children's bread, kaya hindi na po tayo magugutom. Sapagkat ang Diyos po natin ay may nakalaang pagpapala po sa lahat ng kanyang mga anak. Maraming po salamat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.